Simulan na natin ang tunay na kwento. Panahon nito ng 2009, lugar ng Mindanao. Itago mo na lang ako kay Hiwaga sa pangalang Warren. Tubong Mindanao. Akyat panahog na ako sa kilalang bundok dito sa atin sa Pilipinas. Ang katawagan namin ditong Apo Sandawa, na ang ibig sabihin espiritu ng mga ninuno o espiritu ng mundo. At dahil nga sa taas nito, siyam na Eiffel Tower lang naman ng France ang magiging katumbas ng taas kong pagpapatong-patungin niyon, na may sukat namang 2,954 meters. Ganoon kataas ang bundok na ito, na mas kilala naman sa ating katawagan na Mount Apo. Mahuhumaling ka naman sa mga matataas na iba't ibang uri ng mga puno roon. Gayon na rin ang mga nakakatuwang iba't ibang uri ng hayop na naglalakbay sa kagubatan. Bilang isang mountaineer, kaligayahan ko ang umakyat at bumaba ng bundok. At dahil nga doon, naging isa akong tourist guide sa Apo Sandawa, na laging gumagabay sa pag-akyat sa Mount Apo sa mga panahong ito. Kaya inalam ko ang iba't ibang uri ng kwento sa kabundukan. Gayon na rin ang mga dapat at hindi dapat ginagawa habang naglalakbay. Dahil marami ang nangangalagang iba't ibang uri ng elemento doon, habang mapayapa at masayang naninirahan ang magagandang lahi ng mga lumad. Sa kabila naman ng pagiging mahilig kong umakyat ng bundok, nakahiligan ko na rin ang pangongolekta ng mga agimat at pakikipag-usap sa mga elemento upang lagi kaming gabayan sa pag-akyat sa kabundukan. Isang araw, mayroong kumontak sa aking isang grupo na ang layunin nga nila ay maakyat ang pinakatuktok ng Mount Apo, hanggang sa nag-schedule na nga kami ng pag-akyat roon. Hanggang sa dumating ang araw na nagkita-kita kaming lahat sa may baba mismo ng Apo Sandawa. At habang ipinapaliwanag ko nga sa kanila ang mga dapat at hindi dapat gawin sa aming pag-akyat ng bundok, napansin ko naman ang kakaibang ugali ng siyam na kalalakihan. At tila pinagtatawanan lamang ng mga ito ang aking mga sinasabi. At hindi naniniwalang may mga naninirahang elemento doon na nangangalaga sa kagandahan ng Mount Apo. Kung sa maliit ngang bundok ay maraming naninirahang elemento, dito pa kaya sa pinakamataas na bundok sa Pilipinas. At dahil nga sa tila may katigasan ng ulo ng mga ito, nagpatuloy pa rin ako sa aking mga pagpapaliwanag. At hindi naman ako nagkulang sa aking mga sinambit sa kanila upang ang lahat ay makapag-ingat. Hanggang sa matapos akong magsalita at nagdasal muna kaming lahat bago kami nagsimulang maglakad patungo sa kabundukan. At habang lumalayo na nga kami, hindi maiwasan ng mga kalalakihang aking ginagabayan na palaging itinuturo ang lahat ng kanilang mga nakikitang iba't ibang uri ng hayop. Dahil na rin siguro sa kanilang katuwaan na doon lamang nila ito nakita ng personal. Subalit pinagsabihan ko na sila na wag na lamang pansinin ng mga kakaiba nilang makikita, sa kadahilan ng hindi rin natin hawak ang kaisipan ng mga elemento, lalo pa teritoryo nila ang pinapasok namin. Bilang tagapagturo ng daan at tagapagmasid, ipinagpatuloy lamang namin ang aming paglalakad hanggang sa tuluyan kaming makalayo. Sambit pa ng isa sa aming kasamahan habang manghang-mangha ito sa ibang uri ng ibon. "Sir, Warren, pasensya ka na ha. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Napakaganda kasi ng ibon na yun oh. Iba't ibang uri ng kulay ang nasa balahibo niya. Ano kayang uri ng ibon yan?" Muli ko namang pagbibigay babala sa lalaki at nagsambit ng, "Huwag mo na lang pong pansinin yan. Kung ano ang nakikita ng mga mata mo, lumingon ka na lang sa kaliwa at kanan mo. Dahil kahit ako, na matagal nang bumabalik sa bundok na ito, ngayon ko lamang din nakita ang ganyang uri ng ibon. Tulad nga ng kasabihan ng matatanda, na wag mo na lamang ituro ng iyong mga daliri dahil baka mabati ka. Pero kung hindi kayo naniniwala, nasa sa inyo yun. Ang mahalaga binibigyan ko kayo ng babala. Dahil hindi basta-basta umakyat ng bundok. May kakaibat itong panganib. Hindi lang yung mga bangin na nakikita ninyo, kung di na rin ang mga naninirahang elemento rito." Dahil sa mga sinabi ko, nanahimik naman ang mga kalalakihang yon. Subalit pasimple pa rin itong tumatawa na tila nakakainsulto
dahil silang nakiusap sa akin upang gabayan sila sa pag-akyat. Hanggang sa nagpahinga muna kami sa lilim ng 5 malalaking puno. Maya-maya pa ay may naririnig kaming malalaking yabag na nagmumula sa mga natutuyong dahon. Habang bahagya namang gumagalaw ang isa sa malaking punong yun na tila may umuuga rito. Kaya niyaya ko na ang mga ito na magpatuloy na kami sa aming paglalakad sa kadahilan ng meron akong nararamdaman na kakaiba na tila may sumusunod na sa amin. Dahil may naririnig din akong humihingal na sa aking pagkakawari, ito ay isang malaking nilalang. Meron din kaming nakasalubungan na matanda roon habang dahan-dahan na itong naglalakad at nakangiti sa amin. Hindi ko naman napinansin yun dahil ang bawat isa sa amin ay may pagsubok na kailangang pagdaanan maliban pa sa pagiging matarik nito na aming binabaktas. Hindi ko alam kung nakita ng mga kasama ko yung matandang yun dahil dumaan ito sa aking gilid. Samantalang sila naman ay patuloy lamang sa kanilang paglalakad na hindi naman binaling ang kanilang atensyon sa matanda na kung tutuusin ay dumaan lang rin naman yon sa kanilang tagiliran sa kadahilan ng 2 tao lamang ang magkakasya sa makitid na daan. Hanggang sa maya-maya pa, sa muli kong pagsipat sa aming likuran, hindi pa man kami lubusang nakakalayo kung saan namin nakasalubungan ng matandang yon. Hindi ko na siya masipat kahit na nga napakabagal ng paglalakad nito na tila uugod-ugod na bigla na lamang nawala sa kanyang dinaraanan. Kaya napansin kong may kakaiba sa mga oras na yun na aming paglalakad. Dahil sa ilang beses na rin naman akong umakyat roon, wala naman akong ganoong nararanasan. Kaya sa aking muling pagtataka kung kanino ba sila naging mainit ngayon, kung sa akin ba o sa aking mga kasama. Maya-maya ay sumigaw ang isa sa mga mountaineer na aking ginagabayan na tila naglalaro ito dahil sa nagkakaroon ng echo ang kanyang boses sa kanyang pagsigaw, habang tuwang-tuwa naman ang iba sa mga yon at pinagtatawanan ng isa sa kanilang mga kasama. Tama lang naman na magsaya pero hindi sa lugar na may naninirahan. Hanggang sa maya-maya pa, bigla namang bumuhos ang malakas na ulan na naging delikado para sa amin ang patuloy na pag-akyat ng bundok dahil sa pagiging madulas ng lupa sa daan. Kaya ang iba ay pinagsuot ko muna ng kanilang daladalang kapote at ang iba naman ay mas lalong naging masaya dahil sa ulan. Hindi nila alam na may nagbabadyang panganib sa kadahilan ng kanina ay mainit naman ang panahon at bigla na lamang rumagasa ang malakas na ulan habang sinasamahan naman ito ng pagbugso ng hangin. At dahil nga sa napapansin kong may kakaiba na, inaya ko na ang lahat na muli na lamang bumalik sa ibaba at ipagpabukas na lamang namin ang aming pag-akyat. Subalit nagmatigas pa rin ang karamihan sa kanila sa kagustuhang makarating sa tuktok ng Mount Apo. Kaya ay pinagpatuloy na lang namin ang aming paglalakad hanggang sa maya-maya ay nawawala na rin naman ang malakas na ulan. Ngunit nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Kaya naghanap muna kami ng patag na lugar upang makapagtayo kami ng aming camp tent na kung saan doon kami magpapahinga at magpapalipas sa patuloy na pagdilim ng bahagi ng bundok. At pagdating naman ng alas 4 ng madaling araw ay muli kami maglalakbay upang pagsilay ng araw ay nanduro na kami sa tuktok ng Mount Apo. Kaya minabuti na naming magpahinga sa mga oras na yon upang makapag-ipon-ipon ng lakas para sa kinabukasang muling paglalakad. Ngunit may mga nangyari noong gabing nagpapahinga kami. May malaki umanong nilalang ang humila sa paanan ng isa sa aming mga kasama habang ito'y nagpapahinga. At yun yung lalaking yun na kaninang nagsusumigaw habang kami naglalakad. Nalimutan niya umanong isara ang kanyang camp tent at hindi niya namalayang nakatulog na pala siya dahil sa pagod. At maya-maya ay nararamdaman niyang may humihilas sa kanyang paa hanggang sa tuluyan nang makalabas ang kalahati ng kanyang katawan at agad na itong nagsisisigaw na humihingi ng tulong sa kanyang mga kasama. At dahil nga sa tahimik ang lugar na yon, lahat naman kami napabalikwas sa aming inihigaan at agad na pinuntahan ito at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Hindi kaagad ito nakapagsalita ng maayos na tila takot na takot sa kanyang naranasan.
na ang nakita niya umano ay isang bakulaw na namumula ang mga mata habang ito'y nanlilisik. Agad naman itong lumapit sa akin habang humihingi ng tulong na uuwi na raw siya dahil sa hindi niya na raw kayang ipagpatuloy pang muli ang kanyang pag-akyat. Habang ang iba naman sa mga kasama nito ay patuloy siyang pinagtatawanan na hindi naniniwala sa kanyang mga sinabi. Sa kadahilan ng hindi nga naman daw nila nakita yon at ang lalaking kanilang pinagtatawanan ay isang palabiro lamang sa kanilang samahan. Kaya papaano silang maniniwala roon dahil sa hindi na bago para sa kanilang pagbibiro nito na araw-araw naman itong ginagawa. Subalit nang lumapit ito sa akin, ramdam na ramdam ko ang kanyang takot na hindi nito maintindihan ang kanyang gagawin kung magpapahinga pa ba siya o hindi na. Maya-maya ay nag-init ito ng tubig upang makapagkape. Kaya muli ko itong nilapitan upang kausapin at kumpirmahin kung tunay nga ba ang kanyang nakita. Sambit pa nga nito na nagpakilala sa akin sa pangalang Don. Sir Warren, sa oras na ito hindi na ako nagbibiro. Totoo ang sinasabi ko. May isang malaking bakulaw dyan kanina. Ang akala ko nga ay nananaginip lang ako. Pero nang nararamdaman kong unti-unti na akong hinihila at pagmulat ko nga ng aking mga mata, ang agad kong nakita sa kanya yung mga namumulan niyang mata habang nanlilisik ito. Kaya kaagad kong ipinadyak ang aking dalawang paa at nagsisigaw. Hanggang sa bigla niya na lamang itong binitawan at nawala ito sa aking harapan. Inaasahan ko na rin na hindi maniniwala ang aking mga kasama. Pero sa mga oras na ito, Sir Warren, naniniwala na ako sa mga sinasabi mo na may mga elementong ang naninirahan rito. Sana naman na hindi na siya magpakitang muli dahil natatakot na talaga ako. Madalas din ba itong nangyayari sa inyo sa tuwing may sinasamahan kang mga mountaineer? Wika naman ni Warren sa pagtatanong nito. Ngayon lang din ako nakaranas ng ganito. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina na umuwi na muna tayo at ipagpabukas na lamang natin ang muling pag-akyat. Ngunit dahil kayo ang masusunod wala naman akong magagawa. At lahat naman kayo ay pinapirma ko sa ating kasunduan na kung sakaling may mangyari mang masama sa inyo ay wala na ako roon. Kaya nandito ako upang pag-ingatan kayo. At dahil nga sa may katigasan ng ulo ninyong lahat, gagawin ko na lamang ang pinaka-best kong paraan para magabayan kayo at makarating sa pinakatuktok ng bundok na ito. Kaya sana lang ay maniwala na rin ang iba mong mga kasama na tunay ang lahat ng aking mga sinasabi rito. Pagkatapos mong magkape ay muli ka na magpahinga. Sa kadahilan ng kinabukasan ay maglalakbay na muli tayo. Madalian ko na rin naman ang iniwan si Don upang makapagpahinga at makaipon ng enerhiya para sa aming paglalakad kinabukasan. Pagpatak ng 2:00 ng madaling araw, meron na namang dalawa sa kanilang mga kasama na kapareho lamang ng senaryo na nangyari kay Don na hinila rin ang mga paa nito at ang masaklap ay muntika na silang mahulog sa may bangin. Muli naman kaming nagsipaglabasan sa aming pinagpapahingahan upang tingnan ang senaryong nangyari sa kanila. Habang nakakaramdam naman ng takot ang dalawang yon sa kanilang mga naranasan. Sa kadahilan ng dalawa sila mismong nagpapahinga sa iisang tent na kahit na ang kanilang pinagpapahingahan roon ay nagkaroon ng isang malaking punit na ipinagtataka naman ng iba sa kanila kung papaanong nangyari yon samantalang wala namang ibang gagawa sa kanila noon. At agad din akong kinausap ng dalawa. Nakaparehong-kapareho lang din ang sinabi ni Don at ang kanilang mga nasilayan. At dahil nga sa madaling araw na rin naman na sa mga oras na yon, agad kong pinulong ang lahat upang kausapin at nagwika ng, siguro naman sa mga nangyaring yon ay naniniwala na ang karamihan sa inyo na may mga elementong naninirahan dito. At kung mapapansin yung lahat, kung sino yung maiingay habang naglalakbay tayo kanina, sila rin yung ginambala rito habang sila'y nagpapahinga. Mabuti na lamang at walang nangyaring masama ni isa sa atin. Dahil kung meron ay kargo ko kayong lahat. Kahit na nga ba meron kayong pinirma ang waiver, kargo di konsensya ko pa rin yun. Kaya kung maaari lang muli, makikiusap ako sa inyo. Naalisin na natin ang ating sobrang pagiging maingay sa pag-akyat ng bundok. Sa kadahilan ng marami tayong nagagambalang nananahimik rito hanggang sa tuluyan nating maabot ang pinakatuktok at makababa rin tayo ng ligtas.
Ilang oras na lang ay mag-alas 4 na kaya hintayin na lang natin. At maya-maya lang ay maglalakad na rin tayo. Kaya magsipag-almusal na kayo para malamnan ng inyong mga sikmura. Pagdating ng alas 4, nakahanda ng muli ang lahat upang maglakad patungo sa itaas. At dahil nga sa madilim pa sa mga oras na yun, may kanya-kanyang dalang spot ang lahat upang makapag-ingat at hindi makaapak ng ahas. Hanggang sa dumating nga kami sa pinaka-trail na kailangang humawak sa lubid at dahan-dahang maglakad sa mga bangin habang mayroong malalaking bato. Maya-maya pa ay mayroong sumigaw sa aming kasama na muntika na siyang mahulog roon sa kadahilan ng mayroong tumulak sa kanya habang mahigpit itong nakakapit sa lubid. At dahil nga sa ako ang nauuna sa kanila, inisaysa kong bilangin ng mga ito upang makasigurong kumpleto pa ba kami. Kaya laking ginhawa ko nang mabilang kung wala namang nabawas sa aming samahan at wala namang napahamak maliban lamang sa mga maliliit na gasgas sa aming mga balat. Makalipas pang ilang oras, unti-unti nang sumisikat ang liwanag ng araw. Habang dahan-dahan naman kaming papalapit sa tuktok ng bundok at sa ilang oras pa nga naming paglalakad, nawala na lamang ang lahat ng pagod ng aking mga kasama at ang lahat ng mga nangyari sa kanila nang makaapak na sila sa pinakatuktok ng bundok ng Mount Apo. At agad ngang nagpasalamat sa akin sa kanilang pagdating doon, habang patuloy namang humihingi ng despensa ang lahat ng mga ito dahil sa kanilang ipinakita noong una na maling asal. Nauunawaan ko naman silang lahat dahil sa iyon palang unang araw nila ng pag-akyat ng bundok sa matagal na nilang pagpaplano na akyatin ito, hanggang sa muli na kaming makababa ng mapayapa at wala na muling nangyaring masama simula nang sinunod nila ang aking mga sinabi. Habang muling nagpapasalamat itong si Don dahil nga sa walang nangyaring masama sa kanila, at nagwika ito ng, "Sir Warren, ngayon ay naniniwala na ako. Totoo pala na mayroong naninirahang mga elemento sa kabundukan." Okay, maraming salamat sa pagpapadala ng kwentong ito, Sir Warren. At para sa mga hindi naniniwala sa mga elemento, nasa sa atin po yung pagpapasya. Dahil mahirap namang pilitin ng isang tao na hindi naman niya nararanasan. Lalo na tayong mga Pilipino. To see is to believe, kumbaga. At sa panahon natin ngayon, napakarami na ng espiritista na nagpapatunay na totoo ang mga elemento. At ang madalas na nakakaranas nito, yung bukas ang third eye at mayroong malalakas na pakiramdam. Yun lang naman ang komento ko sa kwentong ito. At dahil March 1 na ngayon, magpaparaffle ulit tayo. Kaya yung hindi pa nakaka-follow sa aking page, may connection yung ating raffle doon. At tulad nga po ng sinabi ko, 20 katao yung maaaring manalo ng tig 200 na GCash. Nasa 4,000 pesos din yung aking itinabi para sa ating raffle. Nakaalat na talaga yun para sa inyo. Mas mainam na yun na hati-hatiin natin ang 4,000 pesos sa 20 katao, kesa naman isang tao lang makinabang ng 4,000 pesos. Mas marami pa tayong mabibiyayaan. Abang-abang na lang sa ating announcement, mga kahiwaga. At mayroon na nga pala akong nakapost na isang kwento sa aking page. Pa-like and share naman po sa inyong mga social media account. At syempre maraming salamat sa lagi ninyong pakikinig dito sa Ang Hiwaga.